Next question. Who nightlife stories or drunk stories? So, it depends kung yung place na na-pick ko is talagang may nightlife or what, diba? Kung wala, sorry guys! Let's see. Okay, let's watch. Koron! It was at this moment that he knew. He fucked up. Oh my God! Bakit yung koron, guys? Hindi masagot mo. What's up, guys? It's your girl, May Majo, and I'm still kicking in the house. Another day, another vlog. Yes, andito pa rin tayo sa quarantine times. And extended pa siya. So, we need to stay at home. Dahil miss na miss ko na yung traveling. Naisip ko tong Q&A pero medyo may twist. Ang nangyari is this. We have this bottle. Ang nandito is list of places here in the Philippines. So, napuntahan ko na yung mga nandito sa list. In this cup, andito naman yung mga questions. I need to answer all the questions here based dun sa place na nakuha ko dito. So, we're going to tackle about my travel experience here in the Philippines. So, ito muna, question muna, and then I'm going to pick places. You can see sa mga vlogs ko, it's all about traveling kasi I love traveling. Pero dun sa mga vlogs ko, hindi nyo talaga nakikita mga naging experience ko. Like, limited lang kung ano lang yung gusto kong i-post, ano yung gusto kong i-vlog. Share with you all na hindi ko na-share sa vlog. Kasi most of the time, hindi talaga ako nag-vlog. While I'm in the moment, laging na-enjoy ko every single of it. So, nakakalimutan ko na mag-vlog. Pero I'm trying my best na mag-vlog para ma-share sa inyo yung travel experience. So, ngayon, sasagutin ko na lang lahat dahil hindi naman lahat talaga is nalalagay ko sa vlog ko. Sana may matutunan kayo and that's it. So, without further ado, let's start this vlog. First is, let's see. Scariest moment. I'm going to pick a place and then I'm going to share with you what's my scariest moment on that place. So I need to pick one. So I'm picking. Don't know what is this. And then I'm going to put it back kasi nga para masagot natin lahat ng question dito. Koron. Scariest moment. Siguro yung moment na sumama kami sa two strangers. Tapos pupunta kami sa isang abandoned place. Story niyan is sumama kami dun sa ka-roommate namin. Kasi naka-hostel kami. They're planning to go dun sa abandoned plane na actually hindi siya tourist spot. And before kayo makapunta sa abandoned plane na yun is you need to kayak. And then, kung kayo makapag-kayak, papunta dun, you need to travel 3 hours ayun, ng motor. So, ayun. Dalawa kami ni Ann and dalawa rin sila. So, hiwalay kami. Nasa likod na kami nila. Then, yung abandoned plane na yun, walang tourist and kami lang talaga. Like, what if we're stuck there? Like, kailangan magkayak or kailangan mag-swim ka pa muna before dun and medyo malayo pa yung ikakayak mo para lang makalabas ka dun sa abandoned plane or makaalis ka dun sa abandoned plane. And then yung nasa likod niya, puro grass, puro puno, ganun. Parang, syempre, scariest moment sa akin yan kasi hindi namin alam if totoo ba yun na pagpunta namin doon, abandoned ba yun, hindi ba yun scam, or like, syempre, two men, tas dalawa lang din kami. So, parang, isn't it scary? Pero, the best. Sobrang saya no experience na yun. Like, sobra. Kasi hindi siya plan. Unexpected plan siya. And nung time na yun, tour kami dapat. Kaso lang, why try something new? Sabi ko kay A. So, face your fear. Ayun, ang saya. Coron days. Sobrang
Most memorable din ba sa akin. Next question is, most interesting people you've met. Oh, this is interesting question. So, let's pick kung anong place. Most interesting people I've met. Oh! Uy, pero in fairness, yung mga question medyo tumutugma siya sa mga gusto kong most interesting people I've met. Actually, Bohol is one of my best experience kasi, and most unforgettable experience kasi nga, siya like, yun yung pinaka-first solo travel ko here in the Philippines. And pinaka-first talaga, kahit saan hindi pa ako nag-travel na solo. So, Bohol is the first ever solo travel ko. And sobrang, ang dami ko nang meet na interesting people sa hostel, like, mga may taga UK, may taga Spain. Pero, isa lang ba? Papakita ko dito kung sino. So, ayan, siya si Vincent. I've met him sa Bohol. Nirereto ako ng mga staff doon kay Vincent. Kaya siya mag-drinks, kaya may ganyan, may drinks. And then, siya din yung kasama ko yung night kasi nag-motor ride kami that night. Tapos, after nun, nung nakilala ko siya, may nakilala ko siya na from Spain tsaka UK. So, nakilala ko din sila. We had a very, very fun night. Sobrang chill lang, like, talking about selves, tapos while drinking beers. Sobrang saya. Guys, ang interesting dito, nung nakasama ko yung mga taga Spain and then UK, ang saya nila kasama, like, hindi sila nag-phone, like, talagang kwentuhan lang, like, pure kwentuhan, tapos chill lang, drinks lang, ang saya pala nila kausap. And then, pumunta kami guys sa parang, dahil puno na kasi yung drinking areas, like, sobrang daming tao dun sa may, beach front. Ang ginawa namin, kumuha kami ng kahoy. And then yung kahoy na yun, inupuan na lang namin sa tapat ng beach. Doon kami umupo, and then doon kami nagchikahan. Like, sobrang chikahan. Tapos after that, nagpunta kami sa isa pang bar na parang konti lang yung tao, tapos chill na naman ulit. So, ang saya. And then after that, sabay na kami umuwi ni Vincent sa hostel kasi same nga kami na hostel and magkaiba na kami ng room. So, that was the most interesting people I've met in Bohol. Next is, what do you want to do but you haven't done in the trip? Nasa ilalim, baka hindi ko ma-fit. Alam mo guys, siguro mas okay kung hindi ko na lang pagpalitin ko siya. Sige na. Puerto Princesa. Okay. Siguro nag-hosted ulit ako sa Puerto Princesa. Actually, recently lang siya. The owner invited me dun sa Port Barton ata yun. In-invite niya ako na sumama sa kanila with friends. Yung owner ng hostel. But, I need to say no kasi I have commitment sa van transfer going sa El Nido. So, I need to go to El Nido after my underground river tour. So, hindi na ako nakasama. Pero kung hindi talaga ako nag-book ng van transfer going sa El Nido, baka sumama ako. So, ayun yung parang gusto kong gawin. Gusto kong sumama pero hindi ako nakasama. Kasi sabi nila guys, maganda daw dun sa Port Barton. Like, sobrang simple lang pero ang ganda daw. Ang peaceful ng place. Hindi siya ganun ka-crowded. Next is, one word describe this trip. Okay, one word. So, I'm going to pick again. Okay, here. Cebu. Ano ba yun? Okay, Cebu. Challenging. One word, challenging. I've been to Cebu twice. So, I'm going to share with you na lang is yung travel experience namin ni Teen sa Oslo and yung adventure namin doon. Pumunta kami ng Oslo, Gumising kami ng mga 1 a.m. para makapunta kami sa Oslo. It took us like 5 to 6 hours para makarating dun from Mactan. Nung nakarating na kami dun, diretso kami dun sa whale shark watching. Pa kami dun sa Canyoneering Adventure, which is sobrang challenging talaga. Kasi, ayun nga, kasi inaalala ko si Tina, baka hindi niya magawa yung mga
things. Sa akin okay lang eh, pero na-challenge ako dun sa part na alalayan siya and kailangan maging responsibility siya. Yung parang ganun. So, yun yung challenging part for me dun sa Cebu trip namin. Pero ang saya guys, sobrang saya ng adventure na. I'm going to put it here na lang sa cup. Ayun guys, nilagay ko. Kasi hindi ko siya nakakuha, it's so hard, you know. I'm going to pick another question. Next is, have you met someone and somehow changed your life? Wow, iba to ibang question to. I'm going to pick La Union. Oh my God! Ang galing! Alam mo, natutuwa ako kasi nagtutugma siya. Yes, I've met actually 3 person na changed my life in a good way and changed my understanding and opened my mind in some kind of reality thing. The flotsam, kasi party night, and then katabi namin sila ng seat, and then nagchikahan na and everything, like yung personal life na shinare na nila sa amin. Sobrang nag-task sila sa amin para i-share yung lahat ng personal life nila, and sobrang overwhelmed and sobrang nakakaano ng puso na nag-share sila, like tinras nila yung personal life nila sa amin. Pero sabi nga nila, mas okay doon na mag-share sa strangers kasi no judgment. Pero yung mga shinare nila guys, sobrang like nag-open ng mind ko and then nag-change ng life ko. A kind of different perspective being into that. Basta. Deep conversation guys. So, hindi ko naman pwede share sa inyo kung ano yung mga conversation na shinare nila sa akin na nakapagbabago ng life ko. Pero ayan, meron silang mga shinare sa akin na sobrang nag-mind-blowing, and syempre may mga natutunan din ako sa world nila. So ayan, I really love them sobra. Next is, who do you miss the most? Oh my gosh, let's see kung ano mabubunod ko. Miss the most. Tacloban Leyte. Ayun. So, ito yung Tacloban experience ko. Pakita ko lang. Dito sa Tacloban Leyte, the question is, what and who do you miss the most? Dito naman sa part na to, siguro yung what I miss the most is the island, the Kalangaman Island mismo. Sobrang ganda niya. Like, we've stayed there for a night, pero sobrang peaceful, sobrang pure lang talaga ng peace. Also, the people who's with me, syempre miss ko na din sila. Like, matagal ko na rin hindi nakaka-travel si Ate Iska and si Ate Ve. So, ayun. Next question. Who nightlife stories or drunk stories? So, it depends kung yung place na pick ko is talagang may nightlife or what, diba? Kung wala, sorry guys! Let's see. Okay, let's start. Coron! Shit! Oh my God! Bakit yung Coron, guys? Iniwasan ko to. Nightlife. So guys, Coron, that was, ang galing no? Ang galing din talaga. That was my best night. In nightlife. No, that was sobrang fun. I've met a lot of people while i-share. Pero dahil magiging totoo ako sa inyo, i-share ko na. So, yun. Ang nangyari is, every night, kasi nasa Hop Hostel kami, sa Hop Hostel, meron silang sunset shot, and also, may party bar sila sa taas ng hostel. So, every night, may party talaga. And then, may free shot din. Sobrang, lahat ng nasa hostel, kailangan umakyat. Hindi mo kailangan, like, yung mga gusto, aakyat. And then, may mga nasa outside. Sobrang party-party, walwal talaga, lahat nagpo-party. Kami ni A, syempre inom-inom din kami. Sabi namin, this is
our last night. So, we need to be wasted, we need to be drunk. Tsaka, sa baba lang naman yung room namin. So, it's easy. Bababa ka lang tulog. Then, syempre, na-meet na namin yung mga nandun sa hostel. Yung last night namin, I've met this man. He talked to me. Syempre, kausap ko si A, and then may kausap din kami, like, chill, and basta sobrang ingay kasi. Sobrang ingay ng mga nangyayari sa mundo. And then this man, bigla na lang niya ako kinausap. Tapos, kung ano-ano sinasabi niya in English. Besh, in English. E di ako, oh yes, hey, what's up? Yo, what's your name? Mga ganyan. Iba yun naman lagi. Oh, hi, this is, oh, mga ganun. Getting to know each other thing. And then, suddenly, etong si A, biglang nag-CR. And then, ang tagal niyang bumalik. Like, parang ilang minuto, hindi pa rin siya bumabalik. So, kami dalawa na lang magkausap. Pero as deep yung conversation namin, lahat sila nag-party. Kami nag-uusap lang. And then, ang pinaka malala dito is, may mga umiikot, yung may bottle. And then, you're going to, kahit ayaw mo, kailangan mo. So, may mga umiikot. And then, igaganon yung drinks. Tapos, pagka ganun, sabi ko, no, I'm not drinking, ganyan. Siyempre, kasama mo siya, kailangan, mabebe ka. Charot, hindi. Pero hindi naman ako killjoy. So, nag-drink ako like mga 2 times siyang bumalik. So, ininom ko yun. Pero after that, sabi ko, no, I'm already drunk. Ganun. After that, so, chika-chika. And then, bumalik na si A. Pagbalik niya, hindi siya sa amin, so hindi siya sa amin. May friend pa kasi, may na kausap din namin, so ayun. And then after that, sobrang, ewan ko, pero nag-iwan ako, besh. Yung kahit na, It was at this moment that he knew. He fucked up. umalis kasi baka si A, nagtatampo or what. Kaya sabi ko, sorry, kailangan ko na umalis. And then, he begged for me to stay. Mag-stay lang daw kahit ilang minuto, ganyan. Sabi ko, no. So, yun, sorry talaga sa kung sino man siya. At some point, he changed my life. Oh! Ayan, so that's the first meeting. And then, may mas worse pa dun. Siyempre, may mga namimit din kami. Kung ano-anong sayaw yung tinuro namin dun sa mga foreigner like Laba, Sampay. Gosh, guys. It was at this moment that he knew. He fucked up. So, ayun, na tinuro ko yun. Tapos sila naman, may tinuro din silang sayaw sa amin. Like, sobrang drunk and wasted na talaga kami that night. As in, pero sobrang saya. We had so much fun. Sobrang fun namin. The next day, sobrang, ang sakit ng ulo ko nung tour kami, island hopping tour. Hindi ko makapag, ang sakit ng ulo ko. Parang wala ako sa trip, travel or mag-tour. Like, gusto ko lang matulog. Ang sakit. Hangover, yeah. May hangover pa ako nung morning. Like, pero saya. That's my drunk story. Pero that was one of my best night ever in my whole life. Embarrassing moment. Embarrassing moment in El Nido. Embarrassing moment in El Nido. Oh my gosh, ano ba? Embarrassing moment. I don't know, El Nido. Meron ba? Siguro embarrassing moment is when part na naiwan ko yung shoes, yung nirent ko na aqua shoes. And then, syempre, I need to pay 500. I am demanding na bumalik na lang sa island. Kaso lang, sabi nga is if bumalik sa island, it's impossible na. So, ang embarrassing part is my island hopping group is waiting for me. Nagbabargain pa rin ako na, please, huwag mo na. Parang ganun. Pero at the end of the day, nagbayad na lang ako para tapos na yung issue. It was embarrassing. Bakit mo kasi kakalimutan yung aqua shoes? Visit ka, nirent-rent mo pa. Is, how did your family feel about this trip? Puerto Princesa. Itong trip ko na to is recently lang, January 25. And then, itong virus na kumakalat na to is dumating dito ng January 25. Actually,
Yung nag-Puerto Princesa ako, kung makikita niyo tong travel vlog ko. Yan. I'm with the Chinese people. Like, seriously. Ayun, so, nung pag-uwi ko, syempre, lagi naman ang sinasabi is ang itim ko na. Yun naman lagi. So, ang na-feel lang nila is nothing. Hindi ngayon kasi pinapayagan ako nila mag-travel. So, na-ins lang sila sa part na ang dami kong mga insect bites. So, they're annoyed and they're just concerned about this thing in my body. That's why. Next is experience to a strangers. Bully now! Experience to a stranger, I met a lot of new people also dito sa Bolinao. Kasi ang kasama ko dito is si Pin, si Andrew, si Carla. Eto, may vlog din ako, if you can see. Unexpectedly, I've met them there. So, ayun, sobrang amazing person nila. And, ayun yung experience namin. Sobrang hanggang ngayon, nagkikeep in touch pa din kami nila Ate Cho. So, yan! Ang saya, masaya. Nag-falls pa kami. And then, after nung lighthouse, nag-falls kami. And then, we're planning to travel again. But, hindi pa namin alam kung kailan. Pero, we're planning. And also, I met strangers from Malaysia that day sa Bolinao. Actually, pumunta po ako ng Malaysia. Yung strangers na yon, naging friend ko din siya. And then, he for us in Malaysia. Sobrang friendly and sobrang thoughtful, sobrang generous, sobrang sweet na mga Malay. No, yung nakilala ko So, ayun. Sobrang nice to meet as strangers. And then, pag pumunta kayo sa place nila, they're going to welcome you like, hey, welcome! Ganon. Next is experience to locals. Oh, I love this. Sobrang gusto ko yung gusto kong makausap ang locals, especially here in the Philippines. Sobrang sweet nila. Ang cute nila. Bohol! Locals. Okay, dito sa locals. Ang ano ko dito na experience ko is pinalok ako nung mga receptionist ng hostel na kumain outside. Kasi nga solo traveler ako. They offer to be with me on that night and then chill and then maggala-gala. So naggala-gala kami kung nakikita niyo yan. Sobrang friendly talaga ng mga taga-Bohol. Sobrang welcoming nila and then sobrang mabait. Talagang pumunta pa kami dun sa parang isawan, barbecuehan, na hindi sikat guys Like talagang mga locals lang yung kumakain. Like, parang karinderya. And then, kumain kami dun. Syempre, tinreat ko sila kasi nga, syempre, nagbigay sila ng time for me. So, ayun, chikahan kami. And then, after that, pumunta na kami dun sa beachfront. And then, naglakad-lakad na kami. That's local experience. Next is, tapos na ba ito? Pick two, which is better. Okay, I'm going to pick two and then I'm going to contrast and compare. The first is Ilocos versus Bicol. Oh! Ilocos versus Bicol. Siyempre, alam niyo naman na mas matimbang sa akin kung ano. Siyempre, ito. Kasi guys, dyan ako pinanganak. Bicol, dahil nandito ako ngayon sa Bicol. Hindi, guys. Like, second home ko na to. Actually, this is my first home. Second yung Manila. Pero dahil doon na kami nag-stay, second home ko na tong Bicol. Like, always, every month, nandito kami sa Bicol. Every occasion, every fiesta, every holidays. Kasi we have house here. And then, yun nga, sinabi ko dito kami pinanganak. And then, may branch na rin kami ng office dito. So, my father's always here to supervise our office or like supervise the projects that we are into here. Like, meron na rin kasi kaming government projects sa Rimar. So, more on dito siya sa Bicol. So, ayan, syempre Bicol, mas matimbang. Pick 3 and share your worst experience. Okay, kitang-kita nyo. 1, 2. Okay, here. First is Boracay. Worst experience. So, I've been to Boracay like twice. I'm with my family and I'm with my relatives.
So, my worst experience is... Oh yeah, I remember. I guess, nung parasailing ba yung tawag doon? Yeah, parasailing kami. So, third wheel ako dito sa moment na to. Couple si ate, yung cousin ko, may boyfriend siya. So, actually, married na sila ngayon. So, I'm a third wheel. And then, parasailing, good for three person yun. So, andun kami. Like, and then, we're looking for jellyfish. Bigla akong nahilo. Like, biglang nanlamig, lahat. As in, like, parang kala ko mamamatay na ako dahil gusto kong sumukan, hindi ako makahinga. Tapos sabi ko, hindi talaga. Nung moment na yun, syempre, ayoko naman i-ruin yung moment nila para lang bumaba ako. Tapos sabihin ko, ayoko na po ganun. Pero grabe, that experience really worse. Like, ayoko na siya maulit. Kaya parang may phobia ako dun sa part na parasailing. I just close my eyes and then praying this experience, this feeling to stop. Like, the pain or like the nervous in my body to stop. And then, hindi ko naman masyadong pinapakita sa kanila na sobrang sama talaga ng pakiramdam ko para hindi sila mag-freak out. Like, tinapos ko yung buong tour, nakapilit lang ako talaga. Pinikit ko lang yung mata ko para bumalik ako sa normal. And then, ayun, bumalik naman ako sa normal mga ilang minutes, after ilang minutes. Like, nakapikit lang ako the whole experience. Ewan ko ba't ganun? Mahilig naman ako sa rides, hindi naman ako afraid sa heights. Pero that moment talaga, sobrang, ewan kung bakit ganun. So, ayun yung worst experience ko sa Boracay. Next is Sagada. Okay, ang worst experience ko dito siguro is yung while on our way sa Sagada. Grabe yung feeling na kabado lang talaga ako. Kasi na yung dinadaanan namin and then umuulan. Tapos yung fog. Hindi na namin makita yung daan. And then yung, alam naman natin yung daan sa Sagada, like sobra, diba? And then bangin. Worst experience ko talaga, like I'm just praying na sana walang mangyari. Like, I love my life. I'm just doing what I love to do. So, ayun. Yun yung worst for me na experience ko sa Sagada. Like, yung kaba ko, ever hindi na aalis while on our way. Sa Bohol, worst experience. Worst! Oh my gosh, wala ko itong worst experience ko sa Bohol. Sobrang naging fluent yung experience ko doon. Kala ko nga guys, may worst akong experience kasi nga, I'm a solo traveler. So, parang feeling ko magiging worst pero it turns to be the best experience. Like, I never expected it to be like that. Next is, why do you want to come back to this place? Do you know? Why do you need to come back? I don't know if I want to come back kasi may mga times na pag nakapunta na ako sa place na yun, ayoko na bumalik. Oo, may mga ganun. Like, pili lang talaga yung mga place na gusto kong balik-balikan. Siguro hindi na. Napuntahan ko na lahat dito sa Bolingawen. Next, pick 3 and describe what you've learned. Oh, okay. Here! Oh my God! Tagaytay! I've learned, when I went here, hindi ko alam na active volcano pala yung Taal. And then, pumunta kami sa mismong bulkano ng bulkan, guys. Not knowing na active pala yung guys, kakaputok niya. Pumunta kami June, pero January naman yung Pero grabe guys, hindi ko talaga ina-expect yun. Kung pagpunta namin doon, ang saya lang. I'm with that person na sobrang pinavalue ko that day. Tapos nagtagaytay nga kami. And then, nagpunta kami doon unexpectedly. And then, babalitaan ko na lang one day na pumutok yung tao. Why? So, lahat ng memories na wala na. So, yan. Ayun, ito yung tunang sa Tagaytay. Na hindi lahat ng memories kailangan i-keep. Gimaras again. So, nagpunta kami guys sa one of the best resort sa Gimaras. Sobrang ganda niya. Kung gusto niyo talaga ng pure, yung pag-couples kayo, kayong dalawa, walang didisturbo sa'yo. Ito yung place. Ang ganda niya talaga. Like, pumunta kami doon 18 and then swim lang kasi hindi kami nag-tour. So, ayun, parang natutunan ko na sometimes it took one person para maging, kahit wala kayong gawin, magiging special siya. Yung place, yung moment, kahit wala kayong gawin. Basta, it depends sa person na yun. Yan ang natutunan ko. Sige man. Next is
Puerto Princesa. I've learned to be more socially open. Hindi lang siya, ako sabi ko Americans lang. Like, sobrang naging open ako sa mga taong darating. Yung sa Puerto Princesa, I've met 2 Chinese people. Wala pa ako namimit ng mga may namit pa akong Chinese, pero mababait din sila. Yung mga namit ko na 2 Chinese, sobrang friendly and sobrang bait nila. They're taking pictures of me. Teacher daw sila pero ayun. So, I've learned to be open and not to choose person who I'm going to talk with. Be socially talaga. What is your best photo in this place? Ilocos. Oh, madami akong best photo sa Ilocos. Going to put it here. Yeah, that was in Ilocos. Sobrang ganda din ang experience namin dito sa Ilocos. Ito yung pinaka-first travel ko ata outside Manila na with friends, with cousin. Yan, so medyo masaya-saya itong Ilocos. What do you prefer, solo travel or travel with someone else? Iloilo. Okay. Dahil ngayon naman, i-prefer ko is to travel solo. Kasi nakapag-travel na ako dito with someone and that is team. So, siguro gusto ko naman i-try mag-solo sa Iloilo. Why not, diba? Explain how you get there. El Nido. Oh, yeah. Van siya. Grabe, guys. Sobrang bumpy road. In like, pag galing kang Puerto Princesa going to El Nido, di mo alam, pero parang half of your body is engraved. Sobrang, ang bilis nila talaga magpatakbo. Ewan ko kung bakit. Siguro kasi sanay na sila. Pero sobrang bilis talaga. Like, ganun. May hilo ka. Kaya ako tinutulog ko na lang. Pag ganyan, tinutulog ko na lang. If time right, tayo mo na. Magagawa doon. Just pray, like pray. Ngayon ko lang siya naalaman na mayroon na palang airplane direct sa El Nido. Okay, lalagay ko na dito. Yung airport. Yung pangalan ng airport. So, maliit lang siya. So, mga small plane lang yung pwede doon. So, if you want to travel to El Nido na direct, na hindi na kayo dadaan sa transportation na sinasabi ko, na sobrang bumpy road from Puerto Princesa, pwede kayong dumirect sa El Nido. Pero, ano naman yun? Like, para kasing private thing siya. Pero yung mga kasama ko dun sila, El Nido talaga yung land nila. Yaman no. Pick 3. How much is the cost of traveling? 1, 2, 3. Tacloban. Siguro dito sa Tacloban, sobra kasing tipid namin dito eh. Like, bumibili kami sa palengke ng makakain and then nagstay din kami dun sa friend ng cousin ko. So, medyo sobrang tipid kami. Like, 5K ata yung dala namin. Enough na siya. Budget kami dito sa Tacloban. Which is nice. And then here, Siargao. Dito naman guys, sa Siargao, medyo expensive siya. Like yung airfare nyo expensive, kung hindi kayo magpo-promo fare expensive. Yung food expensive. Sa mga restaurant kayo doon, expensive. Expensive talaga yung Siargao kasi nga maganda ang Siargao, kaya naging expensive. Pero pwede naman ninyong gawing budget yun kung gusto nyo. Pwede siya maging budget. So, it depends on you. So, ang travel cost siguro dito is 15 to 20K yung nagastos. And then, next is, mountains! May mountains pala akong nilagay. Sa mountains naman, sobrang, less than 1K. It depends sa mountains na pupuntahan nyo. May mga joint tour, group tour na pwede kayo pumunta. Ito yung, may group actually ito. So, laging every week, may event sila. Friday to Sunday. Sobrang affordable, pero yung experience, sobrang the best. Lalo na kung naka-reach na kayo sa top ng mountain. Worth it. Sobrang worth it. So, ayun. Mga less than 1K, meron na kayong mountains na mapupuntahan. Next is weirdest thing you've done in this place. El Nido. Siguro nung party kami nung gabi na is yung to dance while I'm in the group. Like, yun ulit. Lagi ko tinuturo sa mga foreigner yan, yung how we wash our clothes. Like, it's laba, kuso, and then sampay. Then, ginawa namin siyang dance. So, that's the weirdest thing. What's in your travel bag? Oh, come on! Actually, guys, nakakatawa kasi nga itong koron ko, as
in, diba, ang una kasi namin is Siargao, and then next is Coron. Nagstay muna kami sa Pampanga ng 1 night before kami nag-Coron. Dala-dala ko is Siargao na mga damit ko. Pinaiwan ko na dun sa Pampanga, kung saan na dun yung, so ayun, pinaiwan namin sa kanya yung gamit namin. So ang natira na lang is yung mga pang-Coron. So konti lang yun. And then, nung nasa Coron kami, palipat-lipat kami ng hostel. So makikita niyo ito, may story si A na naglipat kami ng hostel. Ayan lang yung dala kong bag. Luggage bag, and then isang malaking bag. Kasi 1 week kami din dito sa Coron, guys. Ang mga dala ko is camera, phone, damit, tapos yung mga pangpaganda, toothbrush, yung mga essential na dapat gamitin natin. Shampoo, sabon, so ayun. That's it. Coron. Next is, while traveling that place, what are you thinking? Excited sa tuwing bubunot ako. Oh, bubunot again. So, I'm thinking if kaya ko ba to, magagawa ko ba to, kaya ko ba to mag-isa. Yun yung mga nasa mind ko that day, like every night. Kung di ba dangerous, baka may gawin, baka may mangyaring masama, or may magiging friends ba ako, may makakausap ba ako, may makakasama ba ako, magagawa ko ba tong tour na to, ganyan. Masaya ako na na-experience ko tong buhol na to talaga. So, yun yung mga nasa isip ko that day. Next is, pick 3 and share your unforgettable experience. So, I'm going to pick 3 experience. Batangas! Oh, ano ba? Batangas. Unforgettable experience? Batangas. Ano ba ginawa? Oh, yeah. Here in Batangas, so unforgettable siguro dito is Runong Canyon. Sinurprise nila ako nung pinsan ko, and then nung kasama ko sa latest, sinurprise nila ako. Wala talaga akong ka-idea na mangyayari yun, na may ganun. Kasi ang tagal pa ng birthday ko before nila ginawa yung surprise na yun. So, as in talagang, nung nakita ko yun, sobrang gulat na gulat ako, anong nangyayari sa mundo? Ba't may pa-ganito? Yung gano'n, guys. Nagalit pa nga ako sa kanila in a moment kasi ang scenario is, I'm waiting for them dun sa pool kasi nga mag-swim, mag-picture and everything. And then, ang tagal nila. Stress na nga ako sa tagal nila. Tinatawag ako kanat delicious. Sabi ko, ano po yan? Ba't wala pa ito? Eh, wala nga akong idea na may mga surprise pa lang gano'n. Hindi nagalit ako. Bumaba yung boy na kasama namin. And then, sabi na, nasan doon? Ganyan. Sabi, hindi ko nga alam po nasan. Ganyan. Tapos, ang tagal-tagal niyo, ng oras na ganyan. Eh, mag-check out na kami after that. So, hindi ako nakapag-swim. Yung pala may pag-ano, may pa-surprise. So, unforgettable experience yun. Ala ko lahat. Next is Boracay. Puro B. Siguro unforgettable experience ko is yung ano namin. Kasi ito yung parang first na travel with family. Yung talagang Marjo fam na pumunta ng Boracay. Sobrang naging most memorable siya. Unforgettable siya kasi syempre kasama ko yung mga siblings ko. Nag-banana boat kami, nag-flying boat kami. Pero ayun, sobrang fun. Kasi syempre I'm with my siblings. Lagi namang masaya pagkasama ko sila. So, unforgettable experience yun. And is a little unforgettable. Oh yeah, unforgettable experience ko. Twice na pala ako pumunta dito. Kasama ko yung high school friend ko si H.L. si Cams. Unforgettable din yun kasi yun yung pinaka-first travel ko with friends in high school, and then syempre outside Manila, and then through plane. So unforgettable experience siya. Nag-island hopping kami, nagpunta kami dun sa Nakpan Beach, tapos umuulan. Tips before traveling. Okay. So, I'm going to pick. Oh, La Union. Siguro yung magiging tips ko na lang sa La Union is, if you want the surfing thing, muna, or tanong nyo muna, or i-search nyo muna kung ano yung best day na may alon kung gusto nyo mag-surf. Kasi may mga times na walang alon, like sobrang low tide, and hindi kayo makakapag-surf. If party night naman, or party yung gusto nyo, mag-stay kayo sa Flotsam. Kung dun yung gusto nyo, yun yung target nyo na gawin that night, yung party thing. Kasi sobrang haba ng pila pag sa ibang hostel kayo, hindi kayo sa Flotsam. Kung naka-stay kayo sa Flotsam, walang pila, diretso na kayo dun sa pinaka-bar area nila. Pero kung sa ibang hostel kayo, guys, ang haba talaga ng pila na experience namin yun. Like,
Sobrang haba. Lalo na pag Saturday. Tapos yung tips ko din sa La Union, punta kayo ng Friday, Saturday, Sunday. Kasi Saturday yung party night. So, maganda, masaya. Madami kayong mamimit ng mga people. Kung sa kainan naman, ang tips ko is restaurant hop. Daming masasarap na kainan sa La Union na pwede try. And, ayun. Tatlo na lang. Person that's sweet on that day. Wow! Meron pala. Sige, let's take this. Mountains! Mountains, sweet. Oh, yeah. Si At Iska. Kasi siya naman laging kasama sa mountains. Sobrang sweet nun, guys. Pagkasama mo siya, like, alagang-alaga ka. Like, bini-baby ka niya. So, siya yung person. Wala na ibang maisip. Kasi siya naman laging kasama pag sa mga mountains. No, I'm sad. It's the last. Do you want to come back? Bohol. Yes, I want to go back. Actually, guys, ngayong April 21, nakabook ako sa Bohol. Pero dahil dito sa quarantine na to, itong virus na to, I need to cancel it and rebook it or like refund it. Sad kasi nga, excited na ako pumunta sa Bohol kasi parang gusto ko naman matry yung diving area, diving spot nila kasi sobrang ganda talaga. Nung pumunta ako ng Bohol, na-experience ko yung snorkeling and sobrang daming fish. Kung makikita nyo, ayan, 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 ayan. So, ayun. Gusto kong bumalik. As in, gusto kong bumalik para dun sa diving naman na part. Kaya gusto kong bumalik. Pero, ayun nga, may mga gantong circumstances or event na control ka. So, ayun. It's sad, pero yeah, I want to go back here again and again. This is so nice. This is one of the best experience I've ever experienced in my whole life when I went here. So, Bohol is tons of... So, can I pick another one? Kasi baka mag-gunting siya gawin dyan. Tagaytay. Tagaytay. Yeah. Actually, like ko yung bumabalik dito kasi it's just 1 hour or 1 to 2 hours away from Manila. And then if you want to relax or like unwind, Tagaytay is the best place to go. Lalo na kunyari, init ka na sa Manila. Eh, sa Tagaytay medyo cold yung weather. It depends kasi nung pagpunta namin, hindi naman siya ganun ka-cold. So, yes, I want to go back here. Daming memories, ang daming hindi, I mean, family memories. Like ang pupunta dito. Kasi nga gusto namin bumili ng house dito, pero hindi natuloy. But yeah, I want to go back. The view is really nice to unwind, to relax, and yung ganun. So, it's really nice to go back. Next is last one is Siargao. Yes, I will always want to go back in Siargao. Like, sobrang ganda lang kasi talaga ng Siargao. Ewan ko, pero parang naging home siya for me. Without any reason na like, may na-meet ba ako, gano'n, walang gano'n. Like, sobrang, ang dami ko lang natutunan sa self, ang dami ko lang risk na ginawa, or like discovery to myself when I was there. Especially yung motor. Hindi ako marunong mag-motor, but when I was in Siargao, sobrang natutunan ko mag-motor. And also, I learned how to be independent. I learned how to handle things. I've learned to communicate. I've learned to socialize to people. Ang dami, masaya. So, I really want to go back in Siargao soon. And guys, ito din, I booked also in Siargao this August. But I guess it will be cancelled soon. We don't know yet kung hanggang kailan tong virus na to. Pero Lord God, sana matapos na tong virus na to kasi it really, sad to know that there are people dying every day. Anyways, that's the end of our vlog. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo. And yeah, just stay at home. Maybe soon we're going to travel again. We're going to enjoy again life. For now, we need rest. The world needs rest. So, we need to cooperate and don't spread the virus. Just stay at home.
Thank you guys for watching.